Hello bossing, welcome to CarWorks. Ito na naman po ang aming team na magbabagi sa inyo ng on-spot na repair. Toyota Previa po ang gagawin namin ngayon at kalampag ang problema nito. Rack and pinion repair ang ginawa namin dito. Kalampag problem, solved. Ang CarWorks po ay tungkol sa under chassis at power steering. Ang mga ina-upload po naming videos ay kuha sa mga on-spot at trabaho namin. Kami po ay isang shop sa Quezon City at layunin naming makapagbahagi ng ideas sa iba't ibang social media websites sa abot ng aming kaalaman. Baka po sa CarWorks mo mahanap ang solusyon ng problema na iyong sasakyan. Kaya busing, bikinimen, pindutin ang like o subscribe button at yan po ay malaking tulong sa amin. Hindi madag gusto yang mistake. Malas sa stopper motor mo. Paano siya kaya hubog ka? Ano ka inom? Nahabol ka nga kasi hubog ka. Inom ka? Wala kang ano, Lagi siya laban na to. wala kang Naman siya rason kaya. naman siya rason. Hindi ikaw. Nga di siya madala og ginangkuan ba? Patas ba? Bigo ng ikat. Agad na marta gitu siya. Kasi ko niya 1.5. One Ay, pa tayo ito mo ya, tayo. kadikit to kaya ito. Oy. Unsa ra man to? Ito ba? Di man tingali to mo ilaw. Ito. Ora mo to picture ba? Kire. Itong pump brake, Dili. pump brake light dili. Kani man be. Ana, Rodrigo. Bisite pa randel. Arko. Buo mo to palit na Ano? pa. Dikit. Adis Navy. Picture gitu dili. Ano lang yun eh. Yung salamin lang nabubasag nun eh. Pero yung ano ba? Kana dikit to suba. Yung ilaw buo pa yun. Posible pod. Ilaw rito. Mamirahay deh ka, mamirahay lagi ko, mamirahay lagi to. Picture ba ito? Ang ilaw na nasa baba. Di niya ikuan yung pangalan yung address. Kaya Disney TV, Disney TV. Antuon lang ako niya. Sakit. Saka open din. Tama mo na. 12 na yapi. Ano po? Sinipi yan. Ano rin sinipi? Pagpirahan, tanga. Kasi nga, gwapo ka. Toy. Diya kasi yung ano to eh. Toy. Diya kasi ang puluwag. Dira mo lom. Hindi man na Dami sila lang lalo. Andre. Hindi man sila lalo. Oh. Malak. Tingnan madala. Tingnan madala diri. Tara, diya man na. Tara ma. Anta ko pare. Kani ano pare? Kani pareho. May lagwa na yung mga picture kung akugan ako. Ha? May lagwa yung mga picture ni juga. Okay, ilaw man way ka. Hindi naman siga. Yung pare di ka naman siya. Hindi mo siga. Dum siga? Oh, wala na pundi na yun. Ikaw na gabi, gaansa na mo gabi. Pila ka? Kauga, wan. Nagsiga man. Oh, siga man di ay amaw. Ngayon di na. Yung pare di ka naman siga. Nagsiga. Hindi mo siga ibuntag. Away. Awa. Sige. Asa na yung sniper? Sabay ba? Oh, may di man malabilit sa akin. Ano na ikan ni Garo? Nabalik din ka Mabalitis ka raw. But. Wala, ganyan lang. Ay, ako. Agay. Sangko ng tutong. Beda tayo, ako be. Ito, ako na yung ano. Oh, Asa siya yung tawag? grabe.
mga tubo hagod. Yung tubo to yung iba. Wala ni. Lagi sa ito? Asa kay tao lamay ko ka? Laikog. Yaman. Buang yan eh. Bang. Tagan man yun eh. Ito rin tao niya. Puting gaya aman to. Ikuan. Ha? Kung ikot ra, ikot ni. Dikit sa bali ba. Tayo ko rin mga yung ano to yung mahabang tubo to yung haba ba? Tubo? Oo. Tingay ah. Oh. Di ba? Pakres oy! Di ba? Pakres! Di city sakit! Ano ito po to eh? Ito. Punta na ba yan sa taas? Ano? Oh. Ano tayo ako drama tayo? Drama ha? Ah, pasipit po ni Mande. Bondon mo. Kortoy. Na. Wala mo wala. Kamay! Tunawa. Extension dyan. Ay. Extension. City na. City na. Toy. Ha? Bos. Bos. Gusto lang. Bos tunod. Ulat ako kagabi, sabi ni Ria. Nanay. Eh, may number pa raw si Totoy ni Guryo. Ano, wakit na number po. Bakit daw eh? Ano daw? Bangga daw si Dungdung, kung patay. Ano nangyari? Sabi Dido daw, sabi Guryo. Bangga soldiers. Nakabangga pala. Dapat mo problemahin yun. Ang problemahin mo yung pambili ng ilaw. Huwag mong problemahin yung ibang tao. Perminte yung pwede na sa tino. Pakse ko. Lagi perminte sa mga naman. Dago mo tayo problema ko. Halin lang to. Masimplan. So, ako, sige lang Yung ilaw, itong ayun, bata. Toy. Pwede na ako. Dong, Ha? yung ito. Ganyan. Tara, tara. Salang mo yung isang jack dito. Palit pa ka itong kuwantoy na iligid to ba? Hidaanan ba? Buwang ako yung balik si boss. Kaya mo tato. Bakal. Uy. Jack ba? Jack. Na-dry. Kaya nga. Tanga Ito pa dito. Ito na yung repair. Basig mo. Wala dyan. Jack ka dito sa ano. Para sa engine support. Diyan mo rin nilalagay. Ayan, Jack. Gur.
baba, kunti lang. Kunti lang. Oh. Lang. Ah. Gas. Galaw-galaw mo yung ilang. Sabi nga. Bintira eh. Dosi.
Tingnan mo, pagkuha lang ng kamera, hindi mo makuha. Berahan tuh. Berahan. Berahan tuh. Agapon dito na Di ibang to. Berahan. Di kahit mana. Ano yung kapon? Ano mo yun? Altes. Ganito rin yung altes ah. Ay, hindi. Yung natay, yung balakay. Uy, Abo, kasya ba yan? Abot ba yan? Yan na. Ano na ba? tayo taas. Tayo. Sige. Okay. Pwede? Uy, pambato. Bili, bili. Patuan mo na Bakit pang simento yun? Simento to eh. Siminto mo na pare. Oh, kasi ano, magaan. Loko mo ko eh. Yung itim. Lang. Dala. Dahil lang Gor, huwag mo na ano yan Gor. Huwag mo na ilagay yung bolt. Kasi yung ano, yung tawag ito. Yung boots yan. Ha? Tutulog mo nga yung higal ko rin. Ipas. Hindi lang ha. Pagkakuan. Okay. Rock na. Hindi ko nga malagayan kay ano na nang gilagay oh. Ano naman gilagay? Saan pagkapasok ko rin? Huwag mo yun. Tanggalin mo ito eh. Tanggalin mo na yung imo ah. Oo. Ikot na nila ni mo ni.
tuwalya mo, pinulot ko na lang doon sa likod ng ano. Nasirahan. Doon sa tayo, bay. Gabi. Open. Nasa yun. Diyan yan sa yan doon siya. Check mo ito, ano mo dyan. Lord, baka meron. Lord yun. Lord, mga Lord. Hindi mo na sa kanan tayo nitingin tayo. Tay. Yung kalaw. Hawak to, hawak. Sombrero. Hawak nga muna. Okay, makasuntok ko kuan. Eh. Bakal. Eh. Okay. Eh. Sombrero. Ya. Enggak, sa triga. Sas, may pangutang daan din. Oh. Ako na butang animal. Siguto nyo lang ito eh. Kaya ba, straight. Ano ba yan? Order yan, order. Toy? Order di boss? Bago ba yan? Hindi nga bago yan. Anong suspension yan? Ito lang, plastic. Yan na. Yan lang nga. Bago yan. Plastic niya. Para mapininturahan ng usog. Dito ka na. Ay. Para mapininturahan ng usog. Plastic. Plastic.
tutoy ba? Sa taas nga ang ano nyo, big weight. Libre naman kasi ulo. Bingi ka tay. Ha? Bingi. Ang? Sa akin. Yung? Sige lang tulong. Bilahin mo. Alam mo yan, di ba? Pinamaba sa akin dyan. Sige. Ah. Sipa, anak yung hotel, yung lugar. Talking to the moon. Dungdungay pa nga doon. Lah. Ano nga yun? Dito ay paayos. Para sa akin. Hindi ka. Tandog ko na dia. Ano? Ha? Oh. Sige na dyan, Tim, yan. Boom, boom. Migo. 21 na amigos nalo, migo. Jack, baba. Jack, baba ka, Jack. Oo, na yun. Saglit lang. Itan ko muna.